Pagkasunod po nun, yan, parang tinataguan nyo yung mga pinag-utangan nyo. What's up po mga trops? Isa po muna ang mabilis, quicking shoutout lang po para sa mga bagong katropa natin dito sa YT. Unang-una po sa girlfriend ko, kay Christine yan. Next po kay Nay Vlogs. Hi be! Next po, hi po ulit, Miss Gina. Hi ma'am, take care always po. Kay Gracie GS. Kotuan BVT. Hello our dear buddy, hope you're doing well. English yun. Next po kay Monju Patiri. Hi again, our lovely buddy. English na naman yun. Next po kay Annie Marco Vlog, Buenas Habibi Vlog, Lons Salabe, Kido Time, Klong YT, and Gina's Fitness. Ayun, mga tropa, comment down below po pag narinig nyo po yung pa-shoutout ko sa inyo. At sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment down below lang din po. Sige, ibibigay ko kung anong gusto. What's up everybody, mga katropa? Ako nga po pala si Yan. Check this out. Out this check. Ito. Welcome to our channel, Yon27. We create cool dances and fun vlogs. Today po it's our 53rd tutorial entitled Sugar Dance Cover. But syempre, sino pa ba sa ating pinaka-loading sina Mannex Manhattan at 2AMBOYZ. Huwag po kayong maglala mga tropa kasi mirrored po tong tutorial na to para sa inyo, syempre. At guys, maraming salamat po kasi pinanood nyo yung Gugmang Kaasa-Oso dance tutorial ko. At kahit paano po umabot siya ng 4,800 views. Sa gaya ko pong small YouTuber, sobrang laki na po nun. Kaya sobrang na-appreciate ko. Maraming salamat po ulit mga tropa. At ilalagay ko po yung link sa end screen kung hindi nyo pa napapanood. Ayos po. So paano? Wala na. Patubig-tubig pa. Let's go! Okay mga trops, bale, yung steps dito sa sugar, paulit-ulit lang po siya. Paulit-ulit. Yun, bale, 6 times po. Tara, let's! Sabi po niya, diba? Cheers! Cheers lang kayo. Chill muna tayo. Chill. Cheers. Tapos, dab tayo. Kaliwang kamay po. Dab. Okay, tapos, turo. Yuko. Tapos, habang pupunta po tayo sa kanan at kaliwa, 1, 2, 3, 4. Kasabay yung paa. So, 1, 2, 3, 4. Tapos, ganito lang po tayo. Out natin yung kanang paa. Tapos, ganun tayo. 1, 2. Yan. Parang ganun lang po. Yan. Tapos, close. Tapos, circle natin palabas. Pareho. Circle. Boom. Okay po. Tapos, labs lang. 1, 2. Kaliwa muna. Tapos, 3, 4. Kanan. Tapos, lakad po tayo pa forward. 2 beses. Starting sa kaliwang paa. Habang nakalabas yung kanang kamay. So, left. Tapos, kanang paa. Right. Left naman yung kamay. Ganun. So, light lang po siya. Balik. 1, 2. Yun. Hindi po siya Gago! joke lang po. Ayan. So, 1, 2. Tapos, ganon. Tapos, ito. Ganon niyo po siya. Taas nyo. Yung toe. Hawak dito. Tapos, habang humaharap, 2. Boom. Okay? Yan. Ayan. Ito mga tops. Ulitin po natin yun. Mula umpisa. Okay po? So, cheers. Yan. Cheers. Okay. Tapos, dab. Turo. Yuko. Tapos, 1, 2, 3, 4. Open. Close. Circle. Boom. Tapos, tigidid. Tapos, left, right, boom. Hawak dito, tiptoe. Yan, okay. Bale, yung normal speed nyo po is ganito. Diba? Cheers. Yan. Tapos, dab, turo. 1, 2, 3. He.
Yan. Medyo may kabilisan po siya na taglay. Lalim eh, no? Shit, lalim na Tagalog. Okay. Natin siya ng 3 beses. This time po mga tropa, imbis na tumuro ng ganon, ganito lang siya. Ayan. So, 1, 2, 3, 4. Tapos balik lang. Open, close, circle, boom. 1, 2, 3, 4. Tapos left, right, boom. At this time po, hindi na kayo hawak sa brim ng sombrero nyo. Yun. Basta taas nyo lang kunwari yung pantalon nyo. Tiptoe pa din. Yan. Okay? Tapos, isa pa. Bali, pangatlo na po ito ha. Dito po sa pangatlo. Ganito. So, 1, 2, kanan pa rin po. 1, 2, 3, 4. Sabi po ng rapper, rush. Pagdating nyo po yung rush, dapat mas pangmalakasan yung galawan natin. Diba? So, ganyan. Rush. Boom. Boom. Tapos, ulit lang siya. Boom. Yan. Tapos pantalon lang. Okay? Tapos po, sa 4th time, ganito na po siya. Isa pa. 1, 2, 3, 4. Boom, boom, boom. Left, left, right. Yan. Tapos dito po, hindi na kayo gaganon. Hindi na kayo gaganon. This time po, ganito na kayo. 1. Tapos, ibibigay kung anong gusto. Tapos, boom. Yan. Pagka gano'n nyo po, gano'n nyo lang yung sa right nyo, parang yan. Okay? Yan. So, pag sa right po, boom, tapos boom. Okay? Sarap po tayo ulit. Yung paa po, yung heel po natin, iaano lang natin siya. Itataas. So, right, left, right, left, right, left, right, left, pali. 8 times po yun mga tropa. Tapos yung kamay po niya, swing-swing nyo lang ng ganyan. So, umpisa po, tataas nyo yung kanang kamay. Tapos nakababa yung left. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yun, parang ganito po siya. Tapos yung ulo po, ganun-ganun lang kayo. Chill-chill lang, diba? Una po, 1, 2. Yan, tingnan nyo po yung paa. 1, 2. Tapos, pag sa count ng 3 hanggang 8, gaganon-ganon nyo po. Yan, igalaw-galaw nyo yung ulo nyo. So, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos po, pagkasunod po nun, yan, parang tinataguan nyo yung mga pinag-utangan nyo. Doon po, sa mga may utang dyan, magbayad-bayad na kayo. Ayun, so ganun na. Ganon. So, sa harap po siya or sa left. Tapos, sunod. Right. Tapos, ganun na. 3, 4. Okay, so, 1, 2, 3 or 3, 4. Bali 4 times po yun. Tapos gano'n na. Yan, pakit na kayo. Okay? mabagal po. So, 1, 2, 3, 4, 5,
6. Yun. So, mabagal po siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Tapos, steady lang po kayo. Kayo na po bahala kung paano style yung gagawin nito. Basta ako gano'n lang. Kaya gano'n. Basta tatama po sa beat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Tapos steady kayo. Kung saan yung huling step nyo. Steady kayo. Steady lang. Pero ingat pa din kayo ha. Yan. Steady. Tapos hanggang sa patin nyo po yung line na nung una pa lang, alam ko na gusto mo. Yun, pasensya na po kung mali yung linya. Kasi sa pagdating nyo po yung nung una pa lang, alam ko na gusto nyo, bounce kayo or slide, tumalon kayo ng 4 times. 1, 2, 3, 4. Tapos, balik lang sa dab. Okay. Tapos, point. Sa taas, yuko. Yun. Tapos, pagkatapos po nun, sabi ko ulit ng rapper, rush. Okay, yung pangmalakasan natin na step, dapat yan, kumbaga mas intense. Okay, so rush, boom, boom, boom. Tapos chill, chill, boom, boom, boom. Taas pajama, pantalon. Okay, tapos isa pa, last one. 1, 2, 3, 4. Light na lang to. Tapos left, right. Tapos ganun na kayo, hindi na kayo gaganon. Basta pagka ganon, harap, tapos slow mo. 1, 2, 3. Tapos tak, tak, isa pa. Kaliwa. 1, 2, 3. Bounce, tak, tak. Tapos palikod. 1, 2, 3. Yun na.
At sana po may natutunan po kayo sa aking simpleng tutorial. At alam ko naman pong yaking-yakin nyo yan. Diba? Fish bump, fish bump, fish bump. Yun, diba? Kapit tayo sa taas, kaya-kaya. Tiyaga lang, tsaka yun. Work hard for it. Yun. Sana po huwag niyong kalimutang mag-subscribe, like, comment, and share for more, diba? Para mas ganahan tayo. Ayun. So, pasensya na po, medyo may kahinaan yung boses ko. At kinuha na ko po siya ng patayo para mas malapit-lapit ako kasi 11:46 na po. Actually, late po yun na isang oras. So, 12:46, mag-alauna na po ng madaling araw. Ang daldal ko. Ito pa. Ano pa? Ayan. Ayan. Tignan nyo. Habang nag-tutorial ako, masipag naman yung honey ko magluto. At ngayon, ano yung niluluto mo, honey ko? Salad! Salad! Yeah. Tapos nga, thank you, honey ko. Okay. Pahinga, pahinga. Konti lang. Patikim ako. Siyat! Ang sarap! Sabi honey ko, hindi. Gusto mo masarap. At paano mga tropa? Yun lang. Any last message? Honey ko. Ito ngayon yung ano namin. Hapunan. Salad lang, veg. Midnight snack / hapunan. So paano po mga tropa? Magsitulog na kayo at kami ay kakain na. Joke lang po. Maraming salamat po ulit. Stay safe. God bless you all po. Peace and love. We love you all po. Bye-bye po. Maraming salamat po ulit. Bye-bye na, Nico. Bye guys! Thank you po. Ingat po kayo lagi. Guys, sana magkita-kitsin tayo sa TikTok ko. Ilalagay ko din po yung dance cover nito dun sa TikTok ko. Ayan yung @27 Yankers. Ayan sa TikTok. Sa TikTok. Yes! Konyo slang!